June 26, 2021. So, papunta ako ngayon sa shoot ko sa Binyag sa may Arangoren, sa may Kapas. So, kita-kits doon. I feel like taking chances. I feel a lot like 17. I feel like windows roll down new cities. Tapos na sa church. Ang reception natin sa Rustica. See you there. Guys, tapos tingin din. Manyarong ko yata. Balitin mo ako. Ako nang hiwaga ng iyong pagmamahal. Yes, Thank you po.